Video. Anong oras na? Pwede man ito? 12 minutes pa, 12. Ako, ano kayo? Bigyan mo kami nito. Diyan mo kami. Picture niyo. Evangelist na naman. Ayusin mo siya. Are mo. Ay, are mo yan. Sparkler. Sean, ayusin mo yung video dahil kita sila ninang. Paano na ito mo? Eh, tapos ko na ako. Dali mo ito. Oo naman yan. Ay, ibaban yan. Iba! Di mo ka na mo. Sparkler. Pataas mo lang. Wag ka patuloy. Kaura naman ika. Manata si Oni ang Sabay-sabay tayo mamaya. bana. Ay, balay kikay. Picture mo yun. Ito yung sparkler tayo. Ito yung sparkler. Sana, ipatas mo sa natas. Sige pa. Sabay-sabay tayo. Nasaan na tayo? Dana naman kayo. Pwede mo lang. Dana. Ang dali man parang dating. Dana man pag-uot. Ang makakaptan na pula. Ako na. Mamaya na. Mamaya na. Mamaya na. Atang ba? Sabay-sabay na tayo. Hindi man nga nito. Sudate yan. Grabe yun. Hindi naman. Dana, maluya. Dali dito ka, Dali. Oo. Ayusin mo ah. Dapat photographer ka, Bibi. Bibi, dali dito ka. Ay, akin. Pitik, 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 patok. Dito ka. Ako man. Ayusin mo pag-picture mo. Kapay kaya ikaw mag-video. Ayusin mo pag-video mo. Kaptan mo sa lang. Tinugaw na. Yan. Dito muna sa baba. Tapos sa taas. Easy. Ano? Tapos na sa sabi. Sean. Ay, Simon. Dito muna sa baba. Hindi pa nga. Pag nakikita mo lang may... Pabayaan mo lang. Taas! Bigyan mo siya. Sisi, hawakan mo ko. Sisyo namin to. Agi! Mamaya, sabay na tayo. Ay, nervous. Oh, go. Oh, video na. Ay na. Mataas, mataas. Nina! Oni! Wag yan! Mataas na. Oh, so, ay. Sisi, hawakan mo. Tangit! Oni! Taas mo lang! Arisa ko magpupunta sa Oo, yan. Dali, dali. No! Oni! Taas mo lang! Simon. Simon, lika na. Sabay-sabay kasi tayo sa... Dana naman ba? Ito sa'yo. Ito sa'yo. Ba't ganun mo pa, Nong? Nong! Anon mo pa? Baliktad! Simon, dali na. Bidyan mo na kami, Simon. Dali na, go. Magkano na ako ito? Sabay tayo. Ay, sa magkano na ako ito si Juan? Hindi ko alam. Uy, hindi ko alam. Ayan, naman magayon. Natamaan ako. Uban yan nga ni, as per Oo, slam. well, alaba ka to. Ayaw kinin. Saka darda ko doon. Wala na. Makapagkiyas ulo ka na. Silang dadali. Sabi nga araw kaya ko yun nga. 15 ka na din. Tulo 50. Ah, tulo 50. Ano man na? Wala na tayo may hawak. Ay! Sabay! Sabay! Na, nasa na sa'yo. Dana. 11 ano na? Dali na! Pengi. Pag nang harap. Pa! Sorry namin. Sean, dito ka, Sean. Dito ka. Pag ganyan ang harap, ha? Simon, dito ka. Pag ganyan ang harap. Ang harap siya pa. Oo. Hindi ka dyan. Dito ka. Saan? Dito ka. Doon ang harap Sabay-sabay. lahat. Ano na bang? Wala akong hawak. Yan, ganyan. Anong oras na? Ay, boras. Di pa man pala. Hindi man, hindi pa mo. Pag nagbagting na. Ay, tornilyo pala.
Turog na muna, turog. Turog. Hindi ka mag-bib. Ay, isa ka siyang bibig. Kamu man, nagbibidyo ka mo, puro sa loop. Ito nga. Sana sa turog. Nganit lang ako. Tututot niya kaya si Karorot isari. Patra! Tan! Jumbling ka! Patrick! Usual na nagpapamutok. Naluluto ako ng Nay! barbecue. Kaya baga na yung lakulo. Amod sa magpuputok. So, sinitin ko kang Julin. Ay, di ba nagsunod ka? 6 minutes. Five! Five! Jablo! Nay! Dapat nag-ball kin 5 star! Ising tatawa mag 5 star! Paawin! Pahay! Ilong na nito! Sumobile, no? Ha? Ako pag-ambulance siya! So, di ka sa Matila, so. Tagilid. Di ka sa Matila. Feeling strong. Parang piri nagsabi, lang kaya ninyo. Oh, anong oras na? 5. Oh, 4 minutes na lang. Birthday, Macy. Happy! Happy kayo! Gamit mo. Huwag mo ilalapit sa ano mo, palda. Happy birthday, Macy. Lalo mo sa kita fountain. O daman. Walang gan. Sabi ko rin, binakal mo kayang prutas, ma'am. Pinapabili. Binakal mo ang fountain. Tama yung kapaon. Sa fountain yun sa Si Mayor, magpapaano. Adi, ma'am. Daan. Nay! Paputok sa langani! Wag ko yan. Tara, Macy, kaya pa? Ay, agkurat to!
Hato! Bambahan! Ah! Woo! Happy Messi, birthday! halika dito. Dito ba? Messi, doon ka sa kabila! Alis yan, Messi, alis yan. Okay, man. One, two, three, okay na! Maloya Mandela. Happy New Year. Dapat pagtulan pa lang. To! Ayan ang nag-aagano ba? Saan tayo na saan? Saan? Po! Saan? Pa, isang ka na ako! Oo, ako ma! Ay, di ba? Di pagmamo. Daan na ako! Ano ano? Wala naman mong laman na dati. Hello. Video naman. Di. Go. Boring. Boring! Ay, kama naman. Ito! Lokso, lokso. Dali, lokso na. Ito pa! Pa! Hindi kasama ko dito. Wala na. Halo, RR nga na. Titanan! An, bumbanaan.
sa ulog, tipunon sa nga. Bomba! Ato kaya bomba? Ko. Gusto mo? There's more. Ito na mata mo. Kuya, tapak ka na. Ayaw, mabiya kami mo. Aray. Kaya naglulugab kami. Wala na. Kumparan mo. Ay, meron pa. Wala na. Pahingi ako isa. There's more. Meron pa. Wala na. Yeah, bomba! Bawat tricycle kaya magbomba? Ano ka ni Cardo talaga? Ay, ay. Elbadang! Happy New Year! Ito, sa di pagi.
Turutot ninyo, Sean. Ay, magkunin kang 5,000. Pagpapatutok po ka. Kailangan Happy daw. New Year. Ay, wow. Usad-usad bang sa natin? Man, sadya na ako. Ay, nalaman. So, no? Pinastan na katong sulit. Gusto mag-picture na kita sa dulo, oh. Dara na rin kanila, Roy. Lalo sa aming taon na Dara na? Pero dara na kung naman kami ang ano eh. Daran mo na kung kandila lang. Kandila, udaman ta. Dinara na. Uda. Siya nagdara. Oh, Mark. Na, na.